Hello, mayong gabi sa inyong nga tanan. Ano gani? Good evening to all of you. Hala, hindi ko kabalo mag-Tagalog. Wait lang. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayun. So, 4 days ago, I posted in our page a status. Sabi ko, what is this for? Yung makakahula ay bibigyan natin ng Christmas gift. And here's the picture that I posted 4 days ago. Ta-da! So the question was, what is this for? What is this for? So I'll be reading the answers of our followers. May nag-chat. There you go. And our first person na sumagot ay si Dessa Soliva. Dessa Soliva, si Ma'am Des. Upod ko na siya sa UP. Ang answer niya is hook for the kapalan. Pangsabit. Hook bala siya na pangsabit. Alright. Next is landong lukad. Landong lukad. Hambalya, ginasabitan sang pangbaid sa kutsilyo. Ginasabitan kuno siya sang pangbaid sang kutsilyo. Hi, Ma'am Susan! Mayong gabi sa imo. Salamat sa paglantaw sa aton nga live. 4 days ago, nag-post ako. Mangkot ko, what is this for? May mga classmates, classmate ko sa college na nag-answer. Kaya wala ka nakasabat sa akon, ma'am. Wow, namiss ka, ma'am. Namiss ko na mag-school. There, hamba nilandong lukad. Kuno ginasabitan sang pangbaid sa kutsilyo. Di ba ang kutsilyo? Ginabaid. To make it sharp, no? To make it, what so konyo is you? Para mag-sharp ang aton yung knife. So, ginabaid mo siya. So, muna daw yung guess. What's it for? So, pangbaid sa kutsilyo. Si Homer Deloso, ang Banabel sa atong Mega Frau, hambalya keychain. Keychain para sa yabi ka bao. Ay, hopefully, yes. On process pa ang aton nga bao sa LTO and hopefully matapos gid siya this year para at least makalarga na kita sa aton nga car sa Iloilo. And may arama magidi sa si Ma'am Yvonne Angeles Besa, office mate ko. Yeah. Ang i-answer ni Ma'am is cutting board or tapalan. Ang question ta is, what is this for? So, ang answer ni Ma'am is cutting board. Kuno, si Ma'am Yvonne. Hi there, Ma'am Yvonne. Then, next nga, nag-answer si Gigi. Gigi is also a YouTuber. Subscribe to her channel. Hello, Carl! Palabri ka! Si Carl, YouTuber mani sa IBCC. Please do subscribe to his channel. Hi, Carl! Mayong gabi. Ang answer ni Gigi is tapalan pang mukbang. Bao tapalan man. Pero what is this for? So, ang tapalan ko is para sa mukbang. May hahaha pa siya, ha? Grabe ka, ha? Umakadlaw ka, say sayon. Si say sayon niya naman nga sabat is tapalan. Once again, the question is, what is this for? What is this picture for? Para sa ano ini? Ang answer is only tapalan. So, tapalan is what for? Diba? May kulang tayo, say! Ang isa pagid, isa ka YouTuber, please subscribe to his YouTube channel, Arth Gamat. Si Arth Gamat, ang iyang answer man is tapalan. Ha ha ha! Tapalan man ang answer ni Arth. Next nga nagsabat pagid si Milagros Austria. Ang yaman nga answer is chopping board. Chopping board is also tapalan, di ba? Then we also have Rich Mark isa pag gini ka YouTuber, please do subscribe to his channel. Lagaw ta on two wheels, Rich Mark. Si Rich Mark Espinosa, ang iyang answer is magluluto ka na? Wow! Magluluto ka na? Di ba answer? Ginapangayo, ikaw yung question mo ako karon ha. So, ang ask niya is, magluluto ka na. Wow. So, I'll be using daw the wooden stuff
this one para magluto. Let's see kung kaya nating magluto. I believe so. Kaya na nating magluto. Wow! And meron makita si Jeramar. Hello mga beshies, please do subscribe to his channel. Hello mga beshies, ang i-answer is ang ring para makabit. What? Ang ring para makabit mo siya kag wala gakalat ang chopping board. So ang nakita is ang ring. Ang ring para makabit mo siya kung hindi magkalat ang chopping board. So, ari namin niya, ang ring daw para masabit ang chopping board kung hindi magkalat sa inyong area. Grabe. For specific, yan si Beshi, no? Ari, medyo nabudlayan ako si Sir Raymond Anthon Cristilagon. Iyang answer is charcuterie board. Tama, sir? Nauya na lang ko gani. Basta mo to. Tapalan in short. Chopping board man. Charcuterie board. So, ambot. Galing question na ito. Once again, what is this for? What is this for? Para saan to? Yung picture. Answer naman nag-answer what? Second chance si Art. Or wall frame. Wow, wall frame, ha? And we also have here, ang ako niya, sister, nag-answer man siya. Hala, for sushi daw. Kagbutangan mo food for your vlog. Ay, grabe siya. For sushi, kagbutangan mo food for your vlog. Ah, bongga. We have si Tita Janet Manihero. Ang i-answer naman is sangkalan. Actually, wala ko kabalukuan ng sangkalan. Pero research ko pa siya. Sangkalan is also tapalan. And once again, our question is, what is this for? So, diba, for para saan ito? And sa tanang nga nagsabat sa chopping board, charcuterie board, or tapalan. Yes, you are right. This is, yes, at tapalan. Pero mamakot na ito is, what is this for? Para saan ito? And, we got 2 answers na tama from Gigi and Candice. Yay! Congratulations! Kag suduwa ka mo, please do send me a private message. Ang bako, ang magulahan ko ni. Basta maluyan yung very daya sa ako na. Hindi, wala ko na siya ginambalan sa akong niya plans. I don't know. Nag-answer lang siya. Well, congratulations, sister! And to you, si Gigi, please do subscribe to her YouTube channel. Nakuha yan na ang iyang first ever YouTube sweldo. Let's all congratulate Gigi Vlog. Subscribe to her channel. That's GHI Vlogs. Yo, so thank you so much sa tanan nga nag-answer sang aton nga question. Sa kay Ma'am Dessa Soliva, Landong Lukad, Homer Deloso, Ma'am Yvonne Besa, of course, si Gigi, si Say Sayon, Ars Gamat, Milagros Austria, Richmar Kalili Espinosa, Jeramar Benjamin Sazon, Sir Raymond Lagon, kag si Tita Janet Manihero. Thank you so much for joining our short game. And I hope to see you again next time. And ayun, advance Merry Christmas to everyone. And to Gigi and Candy, please do send me a private message para send ko sa inyo by Christmas. So, sa 25 ko pa i-send ang inyong gift from me. So, thank you so much, everyone. And please do like ang ako niya Facebook page and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. And have a great day. And good night, everyone. Bye-bye!